Ganito po ang hiwa natin. Umpisan lang po natin ang hiwa. Lagay po natin ng 1 teaspoon salt, 1 teaspoon sugar, 1 teaspoon chicken powder, 1/2 teaspoon paminta, garlic powder 1 teaspoon. Yan po natin dyan. Cook na po natin. Mahaba. Katulad lang din po ito ng pork. Palalaparin po natin. Rice flour po itong ilalagay ko. Kaya po rice flour ang gamit natin para po crispy ang chicken. Kailangan po manipis na manipis. Kaya sumasama siya doon sa plastic. Ayan, ganito po siya kanipis. Ubusan niyo po ng marami. Pagka malalaki po masyado, pwede po natin putulin. Kailangan balot na balot po sa harina. Ayan. Okay na po yan. Maglagay po ako ng konting mantika. Yung tuyo po kasi walang taba itong ating breast chicken, so maglalagay po tayo ng paunti-unting mantika. Ayan, ganituhin nyo po ito, o pantay po ang pagkakaprito. Hinay-hinay lang po ang apoy. Ang sarap po nito. Ayan po natin. Ayan po. Ayan. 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 Balik pa rin natin. Lalagyan ko po ito ng cheese. Ayan. Lutuin lahat yung ginawa ko. Ayan. Ano lang po ako, konti lang. Ayan, ang sarap din ito. I-off ko na po yung kalan. Ang sarap. Ayan. Okay na po ito. Tama na po ito. Pwede niyo po itabi yung iba. Tikman ko po muna dun sa walang cheese. Ito po. Tadakimasu! Ang sarap. Ito po yung may cheese. Sarap po. Ito po yung natirang chicken. Lagyan ko po ng chili oil. Kunti lang po.
Magdadagdag po ako ng konting asukal. Para po medyo matamis ang timplang to. Manamis-namis. Ito. Ayan. Okay na po ito. Ito po yung natirang karne. Nakalipas po ang 3 araw. In-stock ko lang po sa ref yung chicken. Ngayon, niluto ko po ulit. Ito po. Itadakimasu. Ayan. Sarap. Medyo maanghang po siya. Ang sarap. Malutong po siya kasi bagong hango. Pero pagka medyo lumamig na po, medyo hindi na po siya ganun ka-crunchy.